Hello, dito na kami sa Bato ni Ningning. Natid kami ni Kuya. Ano pangalan mo, Kuya? Jolas po. Kuya Jolas. Kuya Jolas, saka si Kuya. GB po. GB. Yun. Mga 30 minutes ba yung tayo bumiyahe, Kuya? Opo, ma'am. Yung mga 30 minutes kami bumiyahe, habal-habal. So, ang ganda ng view. Kaming dalawa lang. Yung friends namin ayaw sumama eh. Chill lang sila doon. Kami, gusto namin tong view na to. Picture na. Wala na kami ni Loves. Practice ng prenup. Charot. Sapa? Oh, yeah. Si Kuya, nagpipicture. Tagal na po ito. Hindi yun para magpa-picture. Hindi. Nung ano, dati yung may palabas na ano, Ningning. Di din siya lagi pumupunta dun sa Bato. Ah, kaya Bato ni Ningning. Pag nalulungkot siya po dun. Yung teleserye. Opo. Ang tagal na nun eh, no? Kaya po na ano to yung ano. Kaya sumikat din yung ano, lugar. Okay. Kaya pala. Kala ko Ningning lugar. Yung ano pala yun. Pinangalan na dun sa Dun po sa ano. teleserye. Kuya na ba yun? Ayan, pag pupunta kayong Port Barton, punta kayo dito. Oh, ang ganda ng view. Sobrang ganda. Kuya Bells, pa-picture po ulit. Saan si Kuya Bells? Bumaba na si Kuya. Sa kubo na. Wala lang magpipicture sa atin. There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are, 'cause
you're not here. It's been way too long. If I could lay down beside you, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would. We talk on the phone every night. Love to hear your voice. Nakabalik na kami dito sa Lazuli. Tapos, wala na, chill na lang. 2:45 yung flight namin. Back to work na bukas. Yun lang. Unported. Thank you, kuya. Kuya. Thank you, kuya. Kuya, pambarya. Kuya. Kaya ko po, ngaroling na lang ako, kuya. Kuya. Busy boy. Thank you po. Hello ka po. Ingat po kayo. Thank you. Bye, Palawan. Vicente. Bye-bye.